Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Filipina Dutch Vlog. Today is itutur ko kayo sa aking mini garden. So ngayon guys, makikita nyo ang aming apple. Ayan. May isa kaming tree ng apple. So ayan, meron na siyang bunga or fruits ngayon. So ayan. Very healthy naman. Kinat namin yung mga leaves para mapunta yung vitamins sa apple, hindi sa leaves. Kaya binawasan namin siya ng leaves para lahat ng sunlight is mapunta sa apple. So ayan guys. Ayan yung aming 1 tree apple. So ayan, marami pa yan siya guys. Kaso nalalaglag siya. So yung mga nalaglag, inaalis na lang namin. So, ayan. Sarap. Hello guys! Welcome back sa ating mini garden. Meron tayo dito strawberry. So, ayan. So, wala na siyang bunga kasi onion leeks. And then, meron tayong celery, talong or eggplant. And then, ang ating tomato. So, ito pinatubo ko lang siya. Kumuha ko ng seeds doon sa tomato. Tapos, pinatubo ko lang yung ating tomatoes. Madali lang naman yan ang tomatoes tumubo kahit saan. Pero sa paso, pwede rin kahit na ilagay mo lang din sa tabi, sa lupa, basta ng lupa, ang ating mint para sa ating beans. Meron tayo dito yung mga beans. Okay guys, yung mga bagyo beans ko. May mga, ito yung ating munggo. So, bali nagpa-flowers na silang lahat. Pati yung bagyo beans at ating munggo. So, ayan ang ating munggo. Ayan ang beans natin guys. Ito yung ating cucumber. Cucumber guys, ito na, meron na siyang bunga. Ayan. Excited para sa ating cucumber. Masarap to pang salad or lagyan ng suka at asin. Ito yung ating mini paprika or mini bell pepper, yung maliliit na bell pepper. So, bali pinanin ko rin yan mula sa seeds ng paprika or bell pepper. Yung ating sunflower. So, guys, sunflower. Ito din yung bislok or onion leeks. Marami kami onion leeks na maliliit. Ayan, madali lang yung katubo niya. Ito yung celery or onion. Ito yung aming carrots. Marami tinanim akong carrots. And then, meron din ako dito na maliit na strawberry. Tanim din ako guys ng hamon or sweet potato. And meron tayo ditong kangkong. So, yung kangkong natin is bago lang yan. Yung galing lang sa hindi siya seeds. Yung dahon lang. Meron tayo ditong potato. Yung potato natin ngayon may paris na. Yung dalawang vegetables. Dalawang potato. Dalawang piso. Meron tayo ditong salad. Guys, bagyo beans. Bunga. So, ayan. Very healthy. Very healthy ang ating mga pananim. So, ayan. Masarap sa pakiramdam na meron kang mga pananim at mini gardening. So, ayan. So, ayan siya ang ating mini gardening.
Meron ako ditong paprika or bell pepper. Ito yung ating bell pepper. Yung malalaki. From seed din ng paprika or bell pepper. Tinanim ko lang siya, pinatubo. Hindi na kami bumili ng seeds. Mabilis lang yan na siyang patubuin. Napakadaling patubuin. Bell pepper at saka tomato. Kahit na yung sili. Mabilis lang. Ito yung ating lalim ko. Hindi ko lang alam kung may roots na siya sa ilalim. So, ayan. Diba ang ganda? Meron din tayo ditong munggo. Ayan. Akala ko di nagaganda. So, ayan ang ating berry, strawberry, onion leeks, at tomatoes. Ating tomato ay malapit na magkaroon ng bunga or fruits. Vegetables. Ating celery. Lemon. Mint. Ayan. Ito ang ating mini gardening, guys. So, ang sarap magtanim.